Nagutom ka na. Nalata. Oh! Oh! Si Kuya. Oh, ulit na, hindi ko mo Okay. Pasan mo niya. Check natin ulit ito niya guys. Medyo may problema. 100 over. Ay, over. 60 over 100. Over 100. Taas yun. May dugo ni Kuya, no? Madaling tumaas, no? Kailangan namimigpin ni Kuya mo niya. Pero kanina, nagbaligtad. Minsan mataas yung pagbagong gising pag madaling araw. Pero kanina, gulat ako. So guys, ngayon po ay September 20 again. Yan, ito po ay 39 days therapy ni Kuya Jaime. Yan. Ay bumaba ng konti, oh. Nag-160 over 80 na, oh. Diba? Ayan, oh. Galing, ah. Oh. Second take, oh. Ang bilis mo ba ng ano, oh? Over niya, no? Pulso mo, 74. Pulso mo. One more. Parehas pa rin. So kuya, ano ka lang muna, upo tayo ha. Kasi meron kang check ha. Upo tayo mo. Alam mo, maka 120 ka. Kaya ba? 10. 10 na lang. Naman na ako. Ayan, 10 na lang daw guys. Partida pa yan. Parang kahapon to. Parang kahapon to. Sabi niya, 10 lang. Naka 100. Gusto mo ba kumain? Nagugutom ka? Oatmeal. Malinaw na yung salita. Malinaw na. Kuya, nagpag pa na kuya. Lumilinaw na yung salita. Siguro kaya kahit blood, merong one thing na gusto mong gawin. Oo, 140 na kuya. Baba yung dugo mo, 140. Pwede na yan, 140-90. Kasi kanina ba? Sanda na yan, di ko na papayag nun. Lelebot-lebot ko yun kuya. Yan, 140-90. Good. Good job. Asa po itigas yung oil niya? I-ano po siya ng konti. Iwawan mo po siya. Yan. Gusto ko muna ito tayo. Ito mo. Oops. Alam mo, low. Sinarambot eh. Taas, dito ko niya. Bilis tumaas, no? Okay, no? Okay na yun. 22. Pisyal ba? Pisyal. Ay, lakas! Eh! Lakas mo! Kuya, loko mo kami ha. Lakas mo eh. Guys, ang lakas niya. Pinisa ako. Nagot siguro masawag eh. Akala ko kuya, mahina ka. Hindi naman pala. Lakas-lakas mo eh. Napisami kami ni Mang Kepe, muntik na madurog. Lakas ito. Kailangan magawa mo yun ng 150 kuya. Kaya ba? Kaya, 150. Diba lang? Magtanim na naman yan, no? Ito? Hindi ba na? Naka na. Saan daw to? Kanina na wala na yan, eh.
Ito ko yan ng mga siya ito, naninigas kasi nga lumalakas ka na. Nagawa ko ng power. Ay, Sipa, ang sakit. sobra? Ay, Sa banda? Dito? Dito, tuon na. Ay, yung ano sa tuhod mo. Pati, yung ano mo, yung muscle mo dito. Subukan. supungan. Ay, malinaw na yung salita. Hindi nung salita mo yan. Nakapagsalita na siya. So good naman. Ito talaga ng process yun. O, malakas. Yan ang magdadala siya kuya. Ha? Yan ang magdadala ha? Ha? Hop! Kaya po. Kaya. Yan. Para kung kayo niya ito, may power siya. Nandito na po niya, oh. Solid, ano, ha? Ha? Solid yung mga siya, no? Yung pasyente ko, law-law. Tuyok. Walang problema rito. Ito ang magdadala mo yung toy store, ha? Yan kayo ito magdadala, ha? Harap ko lang, para hindi mabigla. Awale! Awale! Parang lumat ah. Sige. Ah. Ikot! Ah! Dali na ikot. Ano. Hindi na ikot eh. Step in tayo. Ako lang po. Okay. Butol-buto ka. Bukas ako eh. Bukas mga pero kung pula sa calcium ah. Asan na? Asan na pera? Pigis na pigis. Tama, tinamaan yung ulo. Ayun. Ayun. Ganyan kasi ito eh. Kailangan isa ko lang ulo. Yan. Bubog-bubog ito eh. Sa ulo. Yeah. Yeah, are you okay? Kuya? Are you okay, kuya? Sige mo, I'm okay. Are you okay or not? Uy. Are you okay? Masakit yan, ha? Hindi kasi yan. Hindi talaga. Pero pag nagpa-practice, kuya, ako na naman. Hindi na yan. Wala naman, pili ko lang. Wala naman na yan. Natak. Meron ko na. Pinatayo kasi siya. Tumunog na. Saan sumakit mo naman. Hindi yung hawak na. Isip. Pero dapat ba sa kanan? Ito dapat, hindi dito. Huwag kayong hawak dito. Di ba? Bueno, dito nga ba? Tama ko ba, di ba? Dito. Di ba yan, no? Talagang malakas mo. Napwersa kasi. Okay ba? Nakakalimutan Ito, na. Jericho.
Nakalimutan. Nakakalimutan eh. Wala may. Ang gala kasi yun eh. Both hands are not injured eh. So, yun ito. Ayun, magaling yan. Tulad ng awa ng Diyos. O yun muna mo, yun muna exercise mo. Yung hatak-hatak mo tayo. O, relax nyo. Opo, hindi kasi na ano sa ano eh. Sa Positioning mo yan. na ano, uusid na lang siya. Na ano doon sa sahig kasi. Gusto ka ba? Yan, dito banda. Hop! Galing mo ah. Ayan. Parang Parang ma-adjust ka na. Brad. O, yan. O, yan. Sige. O, ano to? Buwan na. Upo ako? Kailangan Kaya mo buhatin kahit na Ano dito. yan? ano mo na, stretching mo, stretching. Yung ginagawa mo. Yung gawin mo, kaya. Yan. Wala. Stretching mo siya. 2, 3, 4, Yan, ano na si Kuya, warm up mo to. 5, Bago sumama sa boxing. 6, Huwag sa mukha mo ito ka. Ay, unan. 8, Ako ito eh. 9, Ay, sub-sub. 10, O, hindi mo ito na ako. 11, Huwag mo ito, Kuya. Yan, yan. 12, Yan. 13, 14, 15, aray, Yan. 16, 17, 18, 19, 20, Yung malakas mo po. Lakas mo po. Sumasakit lang siguro. 21, Isang pamilya lang. 22, Lakas. 23, Alam mo kami na. Ano ba? Shaolin temple ka ba? Ay, Shaolin, di ba yung ulo? Sabi siguro, Shaolin. 24, Kaya ganyan na. Ang mga yun. Buwis yung pa. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Okay. Upo. Katayo ka na. Okay. O yung malalim. Okay. Yung angat lang. Angat ka lang. Yan. Okay. Lakas na. Ito gamitin mo ha. O, sige. Yan. Diyan ka kuha sa kabilang pa. Sige. Yan! Uy! Praise the Lord! Woo! Oh! Ang Asabi mo! ng sweetheart ko. Asabi mo! Asabi mo! One. Woo! Asabi mo kuya! Thank you Lord! Thank you. Ayan o! Diba? Diba? Kaya makasampu ka kuya ha? Nakadalawa na siya. Sige, 10 lang. Pwede na 10 sa amin. Balikan na kami ron. Ito, gamitin mo ang kabila ha? 3. Yan. Diba? Kaya ko kuya. Yak to siya. Ito gamitin mo. Hindi natin mong gamit. Dali mo yun. First ha. Relax mo na. Relax mo na. Hindi okay na. Kasi naka-trial ka na. Okay na yun. 3. Nakatatlo ka na, tatay. Okay lang yun. Susunod ulit ha? Ah. Hindi ng 20 guys. Di ba? Nakakayak na kuya ang ginawa mo di ba? Sabi siya, palaksin ka na Lord, di ba? Ito, bago ba siya? Itong gamitin mo kayo, ha? Huwag mong gamitin. Ito ko kung peras na. Sige, tukod mo. Sige. Yeah, push! 3. Ganyan mo na. Nagawa mo rin, okay lang yan. Di ba? East. 3. Okay na yan. Okay. Tayo na kita. Hindi na kaya. At least nagawa mo, di ba?
Okay na yun. Three. Nakita na namin yung power mo. Nakatatlong upo tayo ka. Nakatatlong. O, ano tayo? Pataas pa tayo ha. Kailangan kasi makarami ka ng ating program. Ready? 1, 2, 3. O, di ba? O, yun lang. Basic na. O, huwag mo sagad yung ano ba? Inhale, exhale. Gulat kami siya kuya. Lakas ka na, no? Ano ba kaya? O, yun. Ba yan ha? Yung ano ka? Side by side. Sige, yan. Taas mo ba? Taas yun yung paa niya, sister. Ayun, no? Yay! Thank you, Lord. Sige mo yung paa niya. 3. Hello. Ayun. Taas Ay, mo. Lord Jesus. I Sabi love ko sa'yo, you, eh. Lord Jesus. O, di ba? 3. Retraction lang yung paggaling niya eh. Siyempre, 39 days na eh. Di ba lang gagaling yan? Wala galing mong cramping yan, no? Oh. So, yun po guys, yung kanyang great improvement kanina, mapapanood nyo, nakatatlo po siya. Siya mag-isa. From, walang spot na kanyang tumayo. So, it means, talagang na-improve na. Yan. 4. 5. 6. 7. Kasi kuya, ano, umarti na kasi na, Lord. Oh, 8. masakit pa sa pupo, ano? Yan, oh. 9. Praise God! Woo! Galing ni Lord! 10. Thank you, Lord! Ay, 20 na, 20 na. 11. Okay na, pinakakunti ko yan. O, diretso na. Pila. 13. Sino ba na? 14. Oh, tayo muna. 14. Hingal. Inhale, exhale. Bukas. Tutulak ka pa. Oh, Tinutulak na ako. Kaya na ako. kaya bukas. Sawa mo ah. So ngayon, practice yung paa mo. Ganun ka kuya. Wala ganun ka. Nandaan ang practice ha. Ha? Bakit na improvement mo, pero mag-iingat ka pa rin ha. Ha? Kumaga sa laro, slowly but surely. Huwag tayong palos na ha. Kasi pagka mahina ang ligaments mo, simple kang ma-injury. Tagit lang, dadaan lang. Ba? Ang lahat ay maaayon din yan. 14 ka lang. At least may mga style tayo. May mga side. Sige nga, try mo nga yung ano. Yung ikaw mag-isa. Sige. 14 kaya lang. Oh. Pwersa ka. Pwersa. Dito mo kukunin. Dito ka kukuha. Huwag ka dito. Kaya mo yan. Huwag tinan mo ako kuya ha. Kukuha ko yun o. Ha? Ayun. Timing. Ayun o. Timing. Nakakaya niya ako. Magaan ako eh. Sige po. Sige po. Sige mo na. Timing. 14. Ano talaga magkakatuwa na ito? Lakas niyo. Lakas. Yeah. Parang po na ha. 14. Ready, ha? Ready, 1, 2, 3. Angat! Yan, ganyan lang. Basic lang. Okay. Yung walang upo tayo muna. Sila makarami ka. Naka 14 ka na. Pulting ka pa lang, kuya, ha? Yan. Kailangan rally mo yung tayo. Oh! Oh. Galing, ha? Sweetheart. Oh! Galing, oh! Oy! Praise the Lord! Okay. Oh! Sweetheart. Baka mahusdag. Mamaling ka niya, ano, teacher? Halikayin mo, nakalala sa pinya. Yan. Yay! Praise the Lord! Lakas mo na, di ba, kaya? Oh, tubot kang bot, giling-giling. 14, 15, 16. Baka dalawang gano'n. Ay, hindi pa yun. Hindi pa yun. Parang warm up lang yun. So, 14 pa lang.
Balik sa 40. Hapon nga, nakasandaan yan eh. Siso lang sa kanya. Hard training ka kuya, hard training tao dyan. 15. 16. Nakasok. 17. 18. Praise ka. 19. 20. 21. Ganyan. 22. Ano, Teacher Helen ha? 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. And then 32. 32. Titira ka po isa ha? Magtira ka isang... Hindi ako naumuun. Oh, sige, hindi na ako haharap. 32. Ayan. Natatakot ako kaya sinusuportahan kita. 32. Ang bayan dyan si Mang Kepweng. 32. Ayan daw. Nihingal ka. 21 na. 31 lang. Pwede na yun. Sige, 31. Pwede na, di ba? Okay na, di ba? Gusto mo pa? Diba? Parang to. Sige. 31. Ready? Whoosh! Magaling si kuya. Gano'n tayo. No? Huwag nang papawak dito pag mapatayo ka ha. Huwag nang papawak dito ha. Dito ka pahawak. Sabihin mo, injured dyan. Stop ka tayo mo. Dito nga hawak. No? Kuya, gano'n naman kuya. Oh. Kuya. Okay. Sige. Dito lang ako. Ganyan ka lang. Oo, no? Opo. Para Sige. pagka naman sakit, halikan ka niya. Ay! Pagka nabigat tayo siya, halikan ka niya. Dito lang, Ayan. ayan. Expression ka niya eh. Ayan. Ayan, diretso. Step body, okay? 31 lang ha, 31. 32. 33. 34. Ang baba ni kuya, oh. 35. Very good, kuya. 36. 37. 38. Huwag kang tawa! Makatawang ka eh. 39. Bukas na bukas. 40. Okay, yan mo na. Relax muna. Wala pa, wala. Ayan, kasandaan na ito. Ha? Bumpalis, no? Malakas ka. Imagine na kuya, oh. Huwag mabawak to ha, pag papatayo ka ha. Kasi, hinahawakan nila to. 40. Huwag mo hawakan ka mo to. Itong hawakan yung... Ito yung teacher ha. Itong hawakan yung kanan. Ano na si Kanin? Iniwan naman naman. Hinila niya ako nga kainin. Sige mo sa kanya mag-ilahin ka. Sige, di ko hinihila, di ba? Ito hinihila ko, di ba? Sabi ko na, Iyatak pa rin. naman niya ako kain. Ano, si Buksyo, teacher ha? Oh, teacher ha? Pag ikaw ba yan? Basta ikaw ang guidance. Hindi ako nakatakan to. No? Kasi hindi natak to. Ate, pag natak to, posibleng masira yung ligaments Oo niya. nga eh. Hindi pa siya... Hindi pa inihil ko nga, di ba? Hindi pa siya... Ito ang hinahatak. Oo nga, ito ang hinahatak. Okay, no? Oo nga, ito ang hinahatak ko eh. Pinipig ko siya eh. Ano niya ako naman. Kasi pag hinahatak niya to, posibleng maano to, malagot ito. Ay, uputol yan. Ubalihan ka. Sayang yung interview. Boy body ka. Oh, lagyan rin kayo mo dito. 40 tatay. Lagyan. Ilan na natin, Chef? 40. Oo, para mabuto tayo. Kaya mabuto natin yung check nyo. Push! Yung inyong online check up. There? Ano ba siya? 5:45. Oh, sige. Kaya pa natin yan. Kaya natin gagawin ngayon. Bukas ang kuryente mo. 41. Ayan. 42. Sige kuya. 43. Kuya, focus ka lang ha. Ayan. 44. Okay, very good dyan. 45. Yeah. 46. Very 47. good. 48.
49, Very good. 50, Very good. Ito na kuya. 51, Kahapon 105 ha. 52, Ay, mga 20 ka lang okay na. 53, 54, Basta kuya mo eh. 55, Ay, Lord. 56, Tayo mo. Pause. Himalim. Yan. Pagka tatayo ka lang muna. Sige. Tapos balik ulit pagkakaya. 55, Yan. 56, 57, 58, 59, 60, Wow! 60 na guys. 61, Galing ni kuya. 62, Nice gan. 63, 64, Oh, tayo ko na kuya. Tayo. 65. Oh, bukas. Ano ba? 65. Relax mo na. 65, Okay lang? Relax mo na. Galing mo na. Ano sabi siya, mamani mo lang yan eh. Ano pag sanay ka dyan kuya, gaganyan mo lang kuya ko. Ah, di ba? Mamani mo na lang yan. Pero yung kanina pinakita mo sa amin, nakatatlo ka. Good yun ha. Yun ang kukunin mo timing. So kailangan, huwag ka kakain, magpagang ka ng konti. No, teacher no? Konting pag-aang pa. Mabigat ang katawan mo eh, no? Ako nalalala, konti lang kailangan. Ngayon, Ah, nagsasali ka sa konting kain. No, ganun talaga yan. Parang kumang ka. Oo, kasi meron ka namang gatas eh. Si gatas ang mag-provide ng ano, ng mga fruit. Kasi kuya, yung kanin, carbo lang yun. Wala yun. Ang importante, itlog, di ba? Laga. Laga itlog, Oo, laga everyday itlog. dalawa. Tsaka, teacher, alam mo yung ano, may ibig ka ba? May? Makakain ka ng pritong, pritong saging. Ay, hindi. Ang kinakain niya yung hilaw na ano eh. Okay. Hilaw Alam mo ba yung na saging na bubot? Ah, yung hilaw. O, ikaw yung chips yung pwede, piniprito. Makakain ng prito nun. Manilipis lang. Walang sugar ha. Pakain mo sa kanya. Gawin mo chips. Yung hilaw. Oo. Gawin mo maliliit, prito. Maratong yung kuya, sarap yun. Walang asukal. Wala po. Para hindi siya sugar. yung naman namin. Mangunin na manamyan. Wala nga pala tayong saging sa bangay. Hindi ko siya nabili. Lagyan mo kaya. Okay. Pwede ka ng hilaw. Huwag kami may ginog kasi pag ginog na mataas ang sugar ng kuya. Maganda yung ano yung... Yung makaraan maganda eh. Hindi talaga, hindi hinog na hindi. Okay, malalaki no? Saan galing yun? Binili ni Karen. Huwag mo mapawag ito pagkano siya iangat ka ha? Ha? Sabi mo, sandali. Huwag mo mawakan to. Sakit ka. Ito lang. Ha? Pag ginawa ka niyan pa rin, gano'n mo. 60 ano na tayo? 65? Man, 61? Okay, ha? Pag ginawa ka niya to, sabihin mo huwag mong hawakan. 61. Kasi baka posible yung mga sabi mong kaya ha, ma-injury ka ha. ay. Yun naman. Hinahatak niya ba? Hinahatak niya ba? Paano ginaganon? Minsan lang nakalimutan siguro ni Karen. Nakalimutan niya. Wala nakalimutan niya. Wala. Malay na. Malay. Sakit mo. Lagi naman sa kanan siya binubuhat eh. Dalawa sila ni Herman kasi nagbubuhat. Nahatak yung... Alalain lang nila ako naman. Ayun na. Yes, oo. Ano minuman naman ako yung umanin. Magayang ginagawa ni Keping, no? No? Magayang ginagawa mo ni Keping. Balot ka mo ng vlog. Hindi rin ng vlog eh. Kasi pinapirasa ka talaga, hindi pinapirasahan yan. Alalay lang, di ba? Tinatayo ka ba? Tinatayo? Alalay lang naman dyan eh. Sinakatayo ka na eh, di ba? Oo, umuto ko niya. Hawak dito. Isang amay. Yan. Galing. 61 tatay, no? 61. Baby mo. Baka makalimutan ko eh. Hindi ba? 61. Gusto ba? 65? Hindi naman. Oo, 64 daw eh. Ha? 64 ba? Okay, hindi ko yan ha. 64? Oo, 65 alam ko eh.
64. 4. Ready? Ganyan lang, ganyan lang. 1, 3. O, ganyan lang ko. Okay, ano? 65. Oh, yan lang, Yan, oh. 65 yan. Hindi mo kailangan 2% di ba kaya? Andalay lang, di ba? Andalay lang. 64. Kuya, lihat ka ng konti, lihat ka ng konti. Yan. Tawa ka. Yan. Tawag dyan. Biyan extension, tawag dyan. Biyan extension, yan. Yan extension. Biyan extension, yan. 64. Pwede dyan ginagawa mo yan. Para mabata ito, ha? Ano? Stretching. Yan. O, sa lahat ulit ng mga anak ni Kuya Jaime at Ate Helen. Shout out! 65. Ayan, malayo, malapit man sa inyo lahat. Shout out. Ayan, at 66. mga anak din, shout out. At both sides, mga 67. kapatid and kamag-anak po ni Kuya Jaime. 68. Ate Helen, 69. sana shout out po dito sa Kupang at sila po ng mga kaibigan mo nila. Ayan. 70. Nanonood si Kagawad, ano? 71. Salak at saka Kagawad Banyano. 72. Nanonood sila. Shout out po sa inyo. 73. Magaling na mga gawad ng Kupang. Kung sino Kupang yan. 74. 75. 76. Panoorin niyo po si pare ninyo. Ito na. Ang lakas na. 77. Grabe. Thank you, Lord. 78. Talagang tunay ang Diyos ng buhay. 79. 80. Ayan na po. 81. 82. Praise the Lord. 83. Praise God. 84. Oh, relax mo na kuya. 85. Relax ka na, relax. Ba, hindi pa rin. 86. Ba? 87. 88. 89. 90. 91. 150 nga ito. 92. Kaya mo. 93. 94. 95. 96. Dahan-dahan tayo muna. Relax lang. Relax lang muna. Abo lang hangin. 96. Oh, relax ka muna ha. Relax ha. Hinga. Inhale. Inhale, exhale. Relax. Oh. Kaganang katawan. Kaganang hangin sa katawan. Pag mamaya, pambuga. Yan, relax ka muna. Relax. 96. Yan na po. Kayang-kaya 120 na ito. 97. 98. 99. 100. 100! Woo! Woo! Inhale. Na-reach mo yung 100 ha. Inhale. 105 ka mo na. O kaya mga 110 ka, 15 ka, 20. Kaya ba? Okay lang muna. Huwag kang iyoko. Huwag kang iyoko. Huminga ng malalim para lumakas. Bumalik ang katawan mo. Diba? Ha! Sabi mo po na kayo. Thank you, Lord. Salamat talaga sa inyo. Diyos natin. Kasi siya nagbibigay ng kalakasan sa iyo. Ha? Lahat yan, pag tiyago mo siya, nagbibigay siya. Inalaw ka ng Lord na mula lumakad kang muli, tandaan mo. Ha? Kasi may plano pa ang Diyos sa iyo. Ha? May gagawin ka pa. Hindi ka na magtatanim dyan, may gagawin ka. Magte-testimony ka. Ha? Paano ka gumaling? Diba? Kukwento mo yun, paano ka gumaling, di ba? Nagdarasal tayo, bago tayo mag-therapy. Di ba? Diba? Tsaka sa lahat ng ginagawa niya, nagdadasal siya. Yes, yung pinatawag na faith. Kailangan kasi yung faith mo mag-increase. Kasi lahat po ng pinagaling po ni Cristo, mga lumpo, mga hindi gumagaling, sinabi niya, naniniwala ka ba? Opo, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Diba? Alam mo, Diyos kasi kuya, mas hindi mo sabihin, alam niya. Diba? Alam niya ang nasa ng puso mo. Ay, ikaw gagaling ka. Naniwala ka ba gagaling ka? Yun! Yes. Amen. Nakita ko na kuya yung improvement mo. Nakita ko na yung sign mo. Amen. Yun yung simula. Kaya maganda Pasko mo. Ba? Amen. Oo. Walang! Kontra. Iwala ko siya ulin. Makuntog yan, umain ko. Mauntog yan, ano ka ba naman? Ikaw, di makuntog yan. Una mo. Sige. Okay, muntog ka, sige. Okay, kahit muntog ka dyan, okay lang. Oh. Naka 100 na siya eh. Kailangan niya na po ma-record niya kalapot.
Kasi kamo 105 eh. Huwag ka masampu ka kuya ha. O kuya. Ay wala okay. So kahapon kuya naka 105 ka. Dapat mabuna mo yon. Ibig sabihin nun, lumakas ka. Pag ganyan hindi mo na ba yun, nanghihina ka. Dali ka na. So guys, kapon po naka 100 siya. 105 ngayon po ay naka 100 na siya. Bibreak niya record niya kapon. Ready? 1, 2, 3, push! Diba? Mas ka na. Kondisyon mo na. Mga sa makina, kondisyon mo na yung katawan bago mo yun. Yan. Yung lakbit ko, kuya, 250. Upo tayo. So ikaw nakaka-100 ka na. Yan. Sakto yan kuya. Hindi ko kami 110 okay. Ayos tayo. Ba? Hindi na walang hawak yung sister na walang hawak no? No? Hindi mo po siya sa kasang wala kasi pasang hawak na diba? Galing na. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Wow, galing. Nabulan na level ni Kuya Kapon. 10. Okay. Inhale, exhale. 10. Alaya ko. Thank you, mag-iyo. Ano naman? Tingnan ka lang. Walang hawak eh. Walang hawak kasi. Baka muna. Ilan natin siya? 10. 110 na kuya ha? 110. Magkaya gusto ko mukhang mga 150 ba ito kuya? Ha? Ready? 1, 2, 3. Push! Okay na, gawin natin. Araw yan kuya. Para mag-gym yan. Yan. Inhale, exhale. Ipa mo nga kuya. Ibatsa mo yung paa mo. Batsa mo nga. Kaya ba? Yan. Kabila. Yan. Hindi. Taas-taas mo lang. Yan. Batsa-batsa ka. Yan. Para lalakad ka. Pag lalakad ka na, ganyan lang nangyayari sa'yo. Humihingal na. Hindi, nag-ano ko siya. Nagawa ko siya. Nag-stretch. Yes. Mamaya na, mamaya na. Mamaya na. Okay po. 110. Ay! Okay. Level na. 11.